Valentine's Day na bukas, kaya the rush is on. Sa sentro ng pili, dagsa ang mga mamimili ng mga bulaklak at panregalo. Kagaya na lang ng ginawa ni Alexandra na isang estudyante na magiging busy na umano daw ito sa araw ng mga puso. Kaya ngayon na siya bumibili ng flower para sa kanyang BFF na dream na makatanggap ng regalo. Nakabudget lang raw ito ng 500 pesos ngunit mas nakamura daw ito. Dream niya po kaya maka-receive ng flowers. Sakto lang po. Affordable naman po ang mga flowers po dyan sa 500. Actually lang to, 350. So, maganda na po. Para pa-appreciate ninda na padawin po sinda. Para ma-appreciate ninda kung paano kayo magpadaba na lalaki. Ayon naman sa tindera na si Jurisa, ang kanilang mga tinitinda ay lahat naman budget friendly, lalo na ang kanilang mga single bouquet na umaabot lang sa 50 pesos pataas na swak para sa mga estudyante na naka-on budget. Hindi rin daw sila umano magtataas ng presyo sa mismong araw ng mga puso. Yung mga single bouquet po na mga satin tsaka ito pong mga 350 ay same lang po. Ang target po kasi namin mga students din po. Gaya po last year. Nick De La Cruz, CSN.